Huwag mo nang inisip na inkanto ka. Ano sabi ng magagamot mo? Sabi kami ko, Naglalaro ba po? naglarap ng bago. Diyan kasi marami nagkakamali sa prosen. Tsaka naipitan ng ugat. Kalang kasi nila kinukulam ka. Kung kaya pinaglalaran ko. Nakita mo naman, di ba, kanina ka pa umaga, nandito? Anong oras ka dumating? 5:30 po. 5:30. Hindi mo pala nakita simula kaninang umaga. O, kasi lahat sila lumabas magaling. Ikaw, lalabas ka rin magaling. O, wala nang sakit eh. Salamat. O, antayin mo lang. Last na to ha. Nag-live lang ako ng konti sa YouTube channel ko. Parang ano lang yan. Nag-update lang ako. At least YouTube channel to, dito Facebook page ha. Kasi baka makita tayo sa barangay, gabi na, naggagamot pa ako. Pagalitan na naman ako. Paano lang muna dyan? Kanina pa ako naggagamot. Anong oras na? 9:45 na. Talang hinto. Wala. Yes. Nakita mo naman siguro yung tatlo. Kasi 5 ka na dumating, di ba? Yung matanda. Pati yung naingkanto yung duwende. O, nakita mo yung duwende. Hindi na naman sa ano niya. Tingnan natin kung kaya naman manidal dito. Wala. Marami naman binigay yung lalaro ng Gusto sa araw nito eh. Sige. Sige pa. Todo pa. Ito na yung pinakalak. Sige. Okay. Pasok tayo. Ganyan. Hindi. Huwag mo lang yung power. O yun. Umana na. Basta. Ganun lang kasi. Ganyan. Sige. Higa. Sige. Todo. Sige. Todo. Sige. Ikaw. Tayo. Ano tayo? Sige, sundan. Higa. Mabigat pala kayo, kahit payat kayo, ha? Sige po. Oh, ngayon, tignan mo. Namayan ang kawakuha po. Oh, ano ngayon? Maganda po. Straight ang katawan, upong dalaga. Ngayon, galaw mo yung kamay mo. Isuntok mo yung kaliwete mo. Kaliwete. Masakit. Nawala na yung pamanid. O, di ba? Marami nagmamaling akala dyan. Pag naipitan ka ng ugat, nagkaroon ko ng prosen, damay lahat pati puso. Oo, akala nila kinukulam. Pero salamat pa rin sa manggagamot mo. Kita mo, ilang minuto lang natin kilala. Sabi ko nga sir, 10 minutes lang, pagbigyan mo ko, tapos na eh. Di pa nga tayo naabot ng 10 minutes, tapos na. Wala na. Wala na po. Hindi pwede na kayo lumayas. Sasawa natin yung balakang. Kasi kasama sa balakang. Higa, patagilid. Wala pang 3 minutes yung video natin eh. Wala pang ads dyan pag hindi mo ako ng 3 minutes. Ito. Libre na ito. Para lang umabot yung video sa 3 minutes. Kasi yun lang naman ang sakit mo eh. Mabila. Mas na po wala. Sige na lang. Wala. Yung tayo. Diyan na konti. Okay. Upo. Magtatayo ang ganda. At upo lang. Dito. Nabawan pa pa. Sige. Huwag mo nang gagawin. Kanina nakapanood ka. Isang duwending pula, biglang gumalaw. Napanood niyo yan? O ngayon, para lang siya nagdahilan. O, tagasan siya? Pangasinan Manawag, no? O, bukas ko na i-upload sa YouTube channel ko yun. O, nakakita ka naman kaninang matanda, naglakad. Yung bago umalis dito ng lalaki, Ortinalo, ay Orti, namatag sa mga Kapampangan. Ortilano ba yun? Kailangan. Nakita mo naman, luminaw mata niya. Yung umaga, hindi mo pala nakita. Lahat yung gumaling. Ewan ko lang yung susunod sa kanila. Lahat ng lumabas dito, gumaling. Marami yon. Oh, halo-halo.
Okay na? Wala na sakit? Talaga? Hindi ka, wag mo nang pangarapin maengkanto ka. Baka pag naengkanto ka, matakot yung asawa mo sa'yo. Wala, hindi ka nakulang. Yung elbow mo, ano ba tawag nito? Pilipit ng konti, kaya naipita ka ng ugat doon. Nang dahil doon kaya namamanhid. Kasama dami yung puso mo, may prosent ka. Ilang sakit mo? Shoutout mo na yung mga pamilya mo. Umabot din tayo ng 5 minutes and 42 seconds. Okay na. Lagyan mo na lang sir yung asawa mo. Lagyan mo siya sa balikat. Hindi ka nailo? Dadasal ako na itong tubig mo, ha? Salamat po sa lahat na nanonood. Hindi man ako nag-live kanina sa Facebook page ko masyado kasi baka makita tayo na hanggang ngayon nagagamot pa ako. Marami tayong pasyente. Salamat sa lahat. Ang laki po ng himala binigay sa kanila. Yung sila nakakita ng kahit papano. Isang duwende. Kanina, ano sabi ng lalaki? Hindi daw niya mataas ang mga kamay niya. Sayang, hindi ako nag-live eh. Pangalan niyo, sir? Pangalan niyo? Reynaldo. Rinaldo Amen. Middle name? Apelido? Pangalan niyo, sir? Timnya. Middle name? Manjari. Apelido? Guevara. Okay. Wala na tayo sakit? Wala na po, wala na po. Wala na. Huwag mo na pangarapin na makulang ka. Hindi ka kinukulang. Pero salamat pa rin sa mga gagamot mo. Okay na. Maraming salamat po sa nanonood. Alas 10 pa, nagagamot pa tayo. Sayang, bukas panoorin niyo yung i-upload kong video ha. Yung duwending kulay pula. Ninakaw niya yung sapatos. Oo nga, ang liit ng sapatos, di ba? Nakita niyo ba yun? Kalit-lit lang ng sapatos. Nakapulot siya ng sapatos ng duwending pula, kinuha niya. Sinaktan yung kamay niya. Totoo yun. Hindi ko na kinuha na ng pinicturan eh. Yung sasawa ko. Sayang. Hindi umangat yung kamay niya para lang siya nagdahilan. Nagalit yung duwending pula. Kinuha doon yung sapatos niya. Pero kalit-lit na yung sapatos niya. Nag-iisip ako, anong Barbie doll nakakasya doon sa ganyung kalit ng sapatos? Ganun lang. Ha? Maliit lang. Nakita Iniisip ko yung Barbie doll, na ganyan na kaliit yung mga sapatos. Pero sa kanya, napakaliit. Anong pa nakakasya doon? yung kung parang isa niya, sing-sing. Hindi nga sing-sing. Ikaw yun. Pag suot ng duwende yun, lumalaki sila. Kapangyarihan niya yun. Kinuha niya ko. Hindi, napulot niya daw doon sa naglinis daw siya ng bahay. Pagkakuha niya, bigla daw sumakit yung mga kamay niya. Paglinis niya ng bahay na bakanting lote, doon niya siya natulog, nakita niya. Nagalit yung duwending pula, kaya binigay siya ng sakit. Kaya nagtataka ako, sobra naman liit ng sapatos nito. Swerte kung yung mga ibang maggagamot nakakuha yun. Naku, magkakaroon kayo ng anting-anting, liliit kayo. Tapos pag lumiit kayo, makakakuha ka ng maraming pera. Siyempre makakalusot kayo. Ganun lang kayo kalit eh. Tapos makakalusot kayo doon sa kung saan kayo kukuha ng pera. Hindi kayo makikita sa CCTV camera. Hindi totoo yun. Nakita niyo yun, yung sapatos maliit. Nag-iisip ko ako ganun kalit na sapatos eh. Nakita niya po. Napakaliit, ganun lang kung bukas yun. Maliit lang yung sapatos. Yung in-upload kong video sa bukas, yun po yun. 9 minutes lang. Pangalan ng bibigyan dito? Regina po. Regina mo. Middle name? Mayari. Apelido? Iba. Anak nito? Opo. Babae siya? Nag-iisa lang anak niya? Apat po yun. Pero doon nakatira sa inyo? Eh, ba't pinag-iwalay-walay pa natin? Oo. Wala pa silang mga asawa? May asawa na po. Itong binanta sila pa? Ay, bibigyan nyo? Sige, kala ko dito na. Pero nakatira to sa inyo? Eh, ganun pa rin.
Sige, pangalan lahat ng anak nyo. Ronel, Apelyido, hindi, yung isa pa. Huwag nyo nang banggitin ang apelyido medyo sakop nyo. Sige pa. Reynan. Isa pa. Daisy. Wala na. Wala na. Kanino ba ito sa inyo? Opo. Dapit. Yung konti. Kanang kamay. Sign of cross. Wala na taga-sakit. Huwag na pangarapin makulam, ha? Marami nagkakamali dyan sa ganyan sakit. Frozen, ipit na ugat, karamihan nasasabi nila dyan kulam kasi tuwing hapon lang yung taga sumasakit, minsan madaling araw. Pag tanghali, sumakit na niyan, pitik-pitik lang. Okay. 30 days lahat ng visa niyan. Salamat po sa lahat na nanonood. Salamat po sa 551 pesos. Ba, may nagbigay po ng $10. Adona. Panoorin nyo bukas po sa lahat na nanonood dyan. Yung upload kong video. Nakita nyo ba yung sapatos na maliit? Opo. Gano'n siya kaliit? Yan po. Maliit lang, di ba? Kulay pula. Tapos yung singsing niya kakaiba, di ba? Wala namang ganun singsing eh. Kanya kahikaw, sobrang maliit yun. Ano yung butiki yung anak? Oo. Sayang eh. Gusto ko sana kunin na lang yun at wag na ibalik. Ipapakita ko sa tao. Pero nangako na kasi ako sa sa duwending pula, ibalik. Nagalit kasi siya, kinuha daw yung sapatos niya. At yung maliit na singsing niya, o ano ba yung hikaw, kalit-lit lang talaga. Oo. Bukas maganda panoorin yon. Oo, sayang. Ang sakit niya, hindi niya nagagalaw kamay niya, di ba? Pero okay na, pakiramdam niya. O, salamat na rin kayo. Thank you so much. Magandang gabi. O, salamat. Huwag nang pangarapin, ha? Sige. Mamaya, pag napaaga ko rito matapos kila ate, 9:50 pa lang, baka sakaling makipagkwento na ako sa Facebook page pag hindi na. O, sige, salamat, ha? Ingat kayo. Patayin ko na po itong video. Salamat po sa dollars, ha? Good evening po. Sana sunod yung dollar natin. Kulang-kulang kalahating milyon. Joke lang. Oh, salamat po. Masaya lang ako. Sige po na kayo. Hindi naman ito nakatama yung camera sa inyo. Papatayin ko na to. Thank you so much, ha. God bless po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout po kay Arnold Binanueva. Kay Adorna. Mega shoutout po. Salamat po sa $10 niyo po, ha. Sunod, meron na ako niyan $30, $50. Abraham Castillo. Mega shoutout. Sinaida Arroyo. Abrina Rocky. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi tayo apron. Magde-joke lang po yan. Bukas panoorin niyo po yung video natin. Sayang, maraming video yung ginawang himala ang Panginoon Kristo kaso natadtad kasi ako ng pasyente, sobrang dami. Kaya nag-focus ako. Sayang yung sapatos na ganyang kalito. Tapos sing-sing. Kaliit-liit lang. Nakita niyo yun, te? Maliit lang. Kaya nakita. Sing-sing ba yun? Sige, salamat to. Ingat po kayo. Ikaw. Isang piraso lang yun. Pero napakaliit. Ganito siya. Hindi, maliit pa yun. Maliit pa ba? Baka malabo lang. Oo, maliit yung sing-sing niya. Pero yung sapatos, kitang-kita ko. Maliit kulay pula. Nakaganon pa yung... Maganda yung sapatos ng duwending pula. Oo nga eh. Nagalit yung duwending pula kasi kinuha yung gamit niya. Kaya ginawa niya, sinaktan niya yung tao. Akalain mo yung tao, hindi gumagalaw yung mga kamay, biglang gumalaw. Sigaw siya ng sigaw pa yun. Nag-message na po kayo kay Apo Sindang. Pangalan nyo, Teresi Adorna. Sige, yan pa ba ang profile nyo doon sa message nyo? Titingnan ko, ha? Ano ba pangalan nyo doon sa Facebook page? Kasi minsan magkaiba yung Facebook page saka YouTube channel. Katulad nito ni Abrina Rocky. Magkaperes din sila ng pangalan pero iba yung profile niya. Yan po ba ang pangalan nyo? Sige, salamat po. Tapusin ko na to, ha? Nainganyo lang ako eh. Sayang yung duwende, oh. Yung iba manggagamot yung kukunin yung sapatos ng duwende. Gagamitin yung kapangyarihan ng duwendeng pula. O, yung iba kinukuha nila. Sa akin, bawal yun eh. No, bala ko sanang
hanapin ang lakas ng duwende at saka yung hikaw niya napakaliit-liit. Wala namang ganung hikaw maliit eh. Pati sapatos. Pati sapatos eh. Bakit ka ba siya yung sapatos sa duwende? Pag sinuot niya yun, lalaki siya ng konti. Magic yun eh. Pagka hinawakan niya yung hikaw niya, eksakto yun. Eh nagtingin na ako sa mga silver, naghanap na ako ng maliit, wala akong makita. Kahit yung mga ginto sa Avenida, wala pa ako nakitang ganong kaliit na gintong maliit. O silver o pilak. Pilak yun eh. May halong pilak yung singsing niya eh. Ay yung hikaw. Yung hikaw. No, yung hikaw ng ano, duwende. Yung sapatos niya plastic. Pag nasa mundo nila yung mag-iibang itsura niyan. Nahubad niya yun, natanggal. Ang tagal-tagal ko na sa Divisoria, lahat ng mga cartoons, laruan sa Changi, nakita ko na. Ngayon lang ako nakakita ng kalit-lit ng sapatos. Paano nahulma yun? Kita mo nagalit yung duwende? Ninakaw niya yung sapatos ko. Nagsalita. Kasi ang nahabol ko kanina yung sapatos lang. Hindi ko narinig yung ninakaw. Kasi Kinuha niya. Yung papasok ko Oo. lang. Kinuha ng lalaki yung sapatos dahil wala naman siyang anak. Paano siya magkakaroon ng ganong kalit na sapatos? Kalit-liit. Siyempre, nainganyo ka, natuwa ka. Eh, kaya nagalit yung duwende, pinarusahan siya. Kaya yung kamay niya, hindi niya magalaw. Dalawang kami. Hindi, yung isang kaliwete niya, kung anong kinuha niya, kaliwete, yun lang ang sinaktan. Salamat po at magandang gabi. Tapusin ko muna po ito ha. Good night na po ang dami niyo pong pasyente. Lahat po pinapagaling ni Amang Nazareno. Sana nga, ewan ko lang itong susunod na huling pasyente. Kasi lahat yung pasyente kanina, nagulat ako, taga Bacolod pa eh. Bacolod City. Akalain mo, nakalakad siya ng ganong kabilis. Salamat po. Maraming salamat po. Patayin ko na to. At mega shoutout po sa lahat na nanonood. Kung mapapaga pa ako, makipagkwenta na ako sa Facebook page ko. Titignan ko lang ha. Salamat po sa dollar ha. Titignan ko po yan.